fresh milk, any black tea, and lalagyan or shaker. All three ang kailangan. Ilagay mo na yung black tea. Depende kung ilan ang ratio ng gusto mo. Kung mas mangingibabaw yung tea or yung milk, buusin yung milk. Depende sa tansya mo kung ano mas gusto mong mas malasahan. After that, shake mo lang. Prefer ko marami yung tea. Shake. Magkaroon ng bubbles. Kaya tawag na bubbles because of the bubbles. Dahil sa pagsishake. Mas okay kasi yung sinishake share lang ng spoon. So there you go. Meron na po tayo. Napakadali lang, diba? Enjoy! So, there you have it. Pwede mo rin siya lagyan ng ice if you want. Pero pwede rin siyang store sa ref after. So, yan. Good refreshment and healthy pa.